This is a unique talk show that talks about controversies, lifestyle, issues in and out of the country. This is Let's Talk. It's another episode of a talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derick Gonzales and welcome to Let's Talk. This week po, ating makakausap at para maturuan tayo at para na rin malaman natin kung paano nga ba humawak ng baril at paano nga ba kaano kaimportante ang baril sa isang tao. At tutulungan din tayo na kung paano magtago o di kaya how to mga safety precautions when it comes sa handling ng guns. Mga kaibigan, let's talk to no other than Mr. Michael Chan, the president of the Vigan Elite Gun Club. Hello, sir. Sir. Welcome to Let's Talk. Thank you, sir. Musta po kayo? Ganito pa rin. Tumataba. Maganda. Maganda yung buhok natin. Hippie. Para maiba. Para maiba naman. Okay, let's talk about the gun club, the Vigan Elite Gun Club. Gusto ko munang malaman, kailan nabuo ang gun club? Nabuo yan sometime 1996. At sino ang founder? Ako na ng founder. Oh, ikaw na rin. 1996, but it's been a long time. Bakit mo naisipang buuin ang gun club? Well, karami naman sa lalaki noon, mahilig tayo sa mga baril. Mahilig naman ako sa baril. Wala akong ginagawa, kundi baril lang kinukulikot ko. Bumuo na lang ako ng gun club. Tapos, doon ko natutunan yung paano makipag-shoot nationals. Nationals. Meaning to say, bago mo nabuo yan, sumasali ka na sa nationals o may sinalihan kang gun club before, kaya mo naisipang buuin? Hindi. Bago nabuo yung Vigan Elite Gun Club, sumali ako sa mga gun safety seminars. Which is, wala pa ako talagang alam ng kanyan na background about firearms. Karamihan sa atin kasi we own a gun na wala tayong background. So, nung pumasok ako sa mga seminars na ganyan, doon ko nalaman anong mali na ginagawa natin. Dapat pala nauna tayong nag-seminars bago to own a gun. Bakit ba madali noon, way back mga 1996 and the 1990s, madali bang mag-purchase ng gun noon compared mo ngayon? Mas mabilis noon compared ngayon. Ngayon, ang dami ng requirements eh. Okay. Now, nung mabuo nyo na yung grupo ng 1996, ilan kayo? Ilan kayong grupo noon? O ilan ang members? Minimum requirements to build na makabuo ang gun club is 15 members. At least 15. 15. Tapos, inopen na namin sa commercial membership. Padami na ng padami. So ngayon, ilan na ang members nyo ngayon? Hindi ako nagkakamali. Registered numbers namin na nakaregistered is 240 plus. An active of around 60. Active is 60? Yeah. 200 plus yun. Tapos yung iba inactive na, ibig sabihin. Why? Because of they passed away. Some. Okay. Some. Yung mga iba kasi, these are businessmen na gusto lang nila pumotok as a practice shooting. Yung mga iba talaga dumadayo pa kami. Yun yung mga talagang nagko-compete. Na iba kasi gusto lang nila leisure time na puputok lang. Yun, marami kaming gano'n. Yung gano'n lang na pamiyembro. Pero pag ikaw naging miyembro ba, siyempre alam ko may dues. Is it monthly? Annual dues? Bale, annual kami. Annual. Tapos pag ako naging member, pag naging pa-member na siya, ano ang mga, kumbaga, kakailanganin pa? Anong requirements pag magpa-miyembro? First, kung mag-member ka, kailangan mo ng at least one endorsing officer or a regular member. Without yung endorsing officer mo, mahirapan ka pumasok talaga. Tapos meron pa kaming, kahit meron ka ng tinatawag na ninong or guarantors, dadaan ka pa sa interview. So, okay. Kung may nag-object sa'yo na isang member at ang basis ng objection niya is not personal,
it's against your background mo, may nagawa kang mali, nagkakandak ng meeting ang mga officers whether we accept you or to reject your application. Even though kunwari ako, dahil padrino kita, kumpare kita, so kilala mo ako, but the thing is, nagpamiyembro ako, okay na. But the thing, yung ibang miyembro, medyo nag-object dahil may nalaman sila, para bang yung background, so pwedeng hindi matuloy. Yes, kahit yung presidente mag-endorse, hindi pwede. Hindi pwede. Kahit Dinadaan namin presidente na nag-endorse, sabi niya, pasok na to. Hindi rin. Kasi as a president, meron kaming power to veto yung mga members. Pero kung mahirap yung plus 1 minus 1, magdadagdag ako ng isa, aalis naman ng isa or dalawa. Mas meron disharmony ng club. Mas mahirap yun. Pero magkano ang tawag doon? Annual dues? Annual dues namin is since 1996 up to now, walang price increase. Gasolina lang ata tumaas. 2,000 lang kami. 2,000? Wala nang binabayaran yan every monthly? Monthly, wala. Wala. Unless yung may fundraising kami, pero it's not compulsory. But if you're a member, you're obliged to sell tickets for the Christmas draw, yung mga raffles. Mga raffles, pag-member. And then, what if may mga competitions? So, yun, that's the time. Pag may competitions kayo, usually ba, members lang talagang ini-invite? Pag may competition or club shoots, it's open. It's open. Pwedeng mag-imbita ng mga friends mo, karami kasi ang club shoot is for beginners lang sa amin yung refresher course, parang ganon. Para pumutok sila. Dahil kayo medyo parate, sawa na. Sawa na. Sawa na may papatok. Sawa na papatok. Sige, mamaya pag-usapan natin yan. Pero aside, ang Vigan Elite, sabi nga dito, aside sa shooting at magpaputok, ano ba talaga pa ang mga ginagawa ng Vigan Elite Gun Club? Vigan Elite Gun Club, ang ginagawa na. Recently, nag-sponsor kami ng medical mission sa Barangay Malamin, San Juan. Pinangalan namin kay Congressman Ryan Singson, joint ng effort ng Vigan Elite. Okay. Tapos nakarating kami sa Dakak, Zamboanga. Pumutok kami ng Congressman Bullet Halos Hoskap. Kasama namin si Congressman Ryan Singson. Siya nag-provide yung fare nga namin. Ginawa niyang school bus yung aeroplano niya. Galing naman. Dapat sumama kami doon. Pero aside doon sa mga ganyang klaseng mga fun run or mga shoots, ang Vigan Elite ba, pag kunwari na pamiyembro ang isang bagong member na hindi pa marunong humawak na ito, may clinic ba? O di kaya tinuturuan ninyo? O di kaya ginaguide din ba ninyo? Pag bagong member, siguro mag-request sila for clinic or magpapaturo. Pag may bakanting mga member namin na shooters, at saka minsan yung mismong sponsor na nila nagtuturo kaya kailangan mo ng sponsor kasi silang mag-guide sa'yo sa range, mga ganon. Tinuturuan naman namin sila kasi mahirap Pag membro namin dyan at nakadisgrasya, pangalan din namin masisira doon. Sabagay, totoo yan. So, kailangan tutukan din nila. Pero for example, yung membro at gagamitin yung range, yung fire range niyo. So, magbabayad pa ba yung membro? Or kasama na yung sanwa? Kasama na yun. Unless na mayroon kaming club shoot. Kasi sa club shoot is a competition na kailangan mo mag-register doon sa event na yon to compete. Pero pag practice lang, wala na kaming sinisingil unless your ammunitions, your target boards, yun lang. So mga target boards sa mga beginner na available naman yan doon sa yes. Or nire-request pa yun? Kasi di ba available na. Ready available na mga ammunitions at saka mga target boards sa club. Kung wala kayong baril, meron din kami mga house guns that you can practice. Pero as a mga bagong gustong sumali, we suggest na bumili sila ng sarili nila para doon sila matuto anong safety ng baril na ito at anong feeling kung pinuputok tong baril na ito. So, yeah. So, ibig sabihin, pag ang bagong miyembro, you really require na as much as possible, he or she has to own a gun. Yeah, we suggest na kailangan nila yan. Suggest in the sense like, you also suggest kung anong klaseng gun na pwedeng i-purchase nila. Kasi minsan meron yung payat na tao at bibili siya ng parang kaya ni Barbie, ang gusto niya, kunin ka agad shotgun. Kaya ba niya yan? Shotgun. Baka mas mahaba yung shotgun sa kanya.
So, ganun yan. So, you also study kumbaga yung build ng person. Build ng person. Tapos sasuggest kayo. What if kung ayaw niya? Gusto ko malaki. Adi, pabayaan mo siya masaktan. joke. Pero totoo yan. Kasi nga, masakit nga rin, di ba? Masakit. Meron yung isang kasama namin, payat. Pumutok siya ng shotgun without knowing na wala siya palang basics. Lalaki, yung ego ng lalaki, ayaw niyang natuturuan. So, he learned from the hard way. Talagang pinutok niya, tumama dito, nangitim lahat dito niya. So, at least nangitim lang. Hindi na dislocate. Marami din kasi yung self-experimenting sa baril. Yun ang iniiwasan namin. Okay. Marami na rin nababasag ang nguso sa shotgun, mga ganon. Kaya yun ang iniiwasan namin. Pag nakita namin mali, tinatakbo na namin, mali yan, masusugatan ka na. Ay, ganon? Is that because of, yaan mo na yan para matuto? Parang ganon? Yun ang mahirap learning from the hard way talaga. Meron talaga yung sobrang tigas na ulo na lalaki, yung pride nila. Tinuturo na namin, ayaw pa rin, hindi, ganyan. Tingnan namin, sige, putukan mo na isang beses. Nalaman niya na masakit. Ngayon, makikinig ka na itong proper way. At itong klase mo ng baril ang itong pwede mo. Meron nga pumutok, lalaki, nabitawan niya yung baril. Takbuhan kami. My God. Anong klaseng baril? Shotgun. So, di ba, sabog yan? Tapos, when to talk about sa isang qualified members, kunwari na gusto mag-membro, may age requirement ba tayo dyan? Siyempre, alam ko 18. Hanggang? Wala as long as you can shoot the gun. Meron pa kaming membro noon. From remote paris of Santa Lucia is nasa 89. Umakyat pa sa opisina namin, 4th floor. Ba't pumuputok yung matanda sa amin? Ay, gano'n? Meron din kaming member na 12 years old noon. Shooting competition siya. Depende rin, as long as you can shoot the gun safely, kita namin may potential, tuturuan namin. Talking about turo, sabi mo nga, di ba, most of the time, ang kumbaga, yung parang sponsor niya ang magtuturo at mag-guide sa kanya. Do you also conduct lectures? May mga regular lectures ba na, lahat from the safety down to purchasing a gun? Actually, we do that informally. Hindi kami magtatawag na parang schools lectures. Hindi na kasi hindi sila sabay-sabay na nag-a-apply At saka marami din nare-reject sa amin. So, pag nag-apply, isa-isa lang, we call it a fellowship, doon kami nag-uusap-usap na lang. Okay, sige. So pagbabalik natin, Michael, pag-usapan naman natin yung safety at syempre yung mga iba pang paano pag hawak ng gun. Ano ang mga requirements sa mga permits at mga ganon? Ano ang dapat? Sino magsisecure ng permit? Diyan ka muna. Yan po mga kaibigan, wow, kailangan ko na rin magpamiyembro siguro sa Vigan Elite Gun Club, di ba? So pagbabalik natin yan, pag-usapan natin ang safety at kung paano kumuha at ano mga requirements pag kumuha ng permits. Yan po sa pagbabalik ng Let's Talk.